Hi guys, this is Lexi. For today's video, I'm gonna share with you what are my first year psychology subjects at the Batangas State University, the National Engineering University. Oh my god, sorry guys kasi bagong gising lang ako at talagang prep na ako mag-vlog uli. Kasi tagal kong nawala, diba? Hi guys, third attempt ko na to. Dahil ang daming nangyayaring nakakasagabal at nakakadistract. Pero yun, let's start with SOSYEDAD at LITERATURA or Panantikang Panlipunan. So dito madalas tinuturo yung mga issues sa lipunan natin ngayon, which is kahirapan and then issues sa karapatang pantao. But dito sa psychology, we are learning it not from, face to face, but through textbooks, poetries, and then lyrics ng mga songs, and even political movements, pinag-aaralan din dito. Feminism, social movements like gay rights, animal rights. So para siyang pinaghalong 21st century literature ng grade 11 and 12, senior high school, and then yung araling panlipunan natin nung junior high school. The second one is kontekstwalidad, kontekstwalisadong, ayun, kontekstwalisadong komunikasyon sa Filipino. So, dito sasabihin sa inyo yung mga history ng Filipino. Bakit F? Wala namang F sa Filipino alphabet, diba? And then, yung mga issue kung bakit naging Filipino yon, and kung paano siya nag-evolve through time, yung pagtatanggal ng subject ng Filipino sa college, katulad nun. Dito rin tinuturo yung paano gumawa ng mga posisyong papel or position paper in Tagalog. So, dito rin yung mga talumpati or speeches, but in Filipino, syempre, dapat hasa ka dito sa malalim na Filipino. And I don't think it's hard kasi basic lang siya na Filipino, unlike dun sa SOSYEDAD at LITERATURA, which is may mga a-analyze kang poetries, lyrics ng songs, and mas malalim yung dapat na analyzation doon, unlike dito sa kontekstwalisadong komunikasyon. So next up is arts appreciation. So, arts appreciation is the study and understanding of visual arts, including painting, sculpture, architecture, and other forms of expression according to libesguides.com. So, more on sa arts to. Ito yung arts nyo nung MAPE, pero pang college naman siya. Tinanggal lang siya sa MAPE, oh. So, dito malalaman yung types ng representation like naturalism, realism, futurism, and even yung mga tao. Hindi mawawala yan, like si Aristotle, Socrates, and Immanuel Kant, and many more. Dito sa arts appreciation, hindi siya masyadong mabigat. So, para siya yung mild subject mo after ng inyong major subject. So, nakakatuwa siya dahil hindi ka masyadong, mas-stress or mapapressure kasi madali lang yung subject. So, the next one is Readings in Philippine History, and tinatawag naman siyang RPH. So, dito, pag natin pansanin yun, inaaral namin dito yung mga history, but only the major events sa Pilipinas. And hindi katulad ng history natin nung high school na parang world history, ganyan. So, first thing is yung Cavite Mutiny, Cry of Pugadlawin, ano yung mga naging role ng mga tao, yung important people like Antonio Pigafetta at Ferdinand Magellan sa ating history. Ito rin kayo tuturuan paano nga ba malaman yung validity and reliability ng isang context or nung mga historical evidence, kasi madaming nanloloko ngayon sa history, so kailangan alam mo kung paano malaman yung tunay sa hindi, and yung mga types ng sources like primary, secondary, and tertiary. So another English is understanding the self. So hindi siya rin masyado mabigat kasi minor lang din naman siya, and dito madalas pinag-aaralan yung theories about sa sarili mo or sa self, and then personality, and all throughout pag-aaralan niyo yun. Para lang siyang arts appreciation na parang nakakapampabuhay ng loob, nakaka-fresh pag-aralan, hindi ka masa-stress. Yung mga examples ng discipline, self according to philosophy, na pag-aaralan niyo rin yung mga explanation ng mga sikat na philosophers about self like ni Socrates, di mawawala, and self according to psychology, which is for me so entertaining kasi psychology major ako, and dito makikilala nyo rin yung mga important people sa psychology about the self, si George Herbert Mead, and then yung mga stages niya, yung preparatory stage, play stage, and game stage. For the last minor, we have PATHFIT.
physical activity, stored health, and fitness. So, ito yung aming PE. Hiniwalay lang din siya sa mapping. And ito, pure exercises lang yung ginagawa to calculate your BMI, your body mass index, ganun. And then, yung mga exercise niya, full body talaga siya. Agility training, and then, konting mga exercises, routines, ganun. So, nakakatuwa rin siya kasi at least makakalabas ako sa classroom once in a while at makaka-stop ako sa mga lectures na mahihirap. So, nakakatuwa siya. Pang-refresh din siya. The last subject in my first semester in psychology is the major one. So, this is the introduction to psychology. So, ito, tinatawag din ata siyang general psychology sa ibang school. But dito sa amin, intro to psych siya. And dito madalas, overview concepts lang siya. Napasadahan lang din yung mga concepts ng psychological disorders, yung mga sakit. Parang ano lang siya, skimming, ganun, scan through pages. Yun. Kasi yung mga psychological disorders, pag-aaralan yan sa abnormal psychology in the higher year. So dito rin, yung intro to psych, you will have general knowledge as to what is there in psychology. So dito yung malalaman kung interested ba kayo sa iba't ibang topics, and then kung tama nga ba yung tinahak yung course. Kasi ito lang yung course na related talaga sa psych kasi minors na yung iba. So parang dito malalaman na, psychology talaga ako. Ganun ako eh. So, I was so intrigued with the topics. Intelligence, yung IQ, paano yun kino-compute, motions and motivations. Tunay yun, yung mga color theory na kapag red, nakakagutom, green, social, or kadire, blue, calmness, and independence. So, dito rin yung mga theories of personality. Kung kanina sa UTS, theories about self, dito, personality naman siya. And then, dito mo malalaman yung mga introvert, extrovert, and yung overview din ng mga sikat na tao or psychologist, which is si Sigmund Freud, kilala siya ng lahat. And yung mga ambag nila sa psychology. So, the last, diba sabi ko kanina last na yun, pero ito kasi ay hindi siya subject. It's a requirement, yung NSTP. I forgot the meaning ng NSTP, but kailangan talaga siya. It's a program. So, ako ang kinuha ko ay ROTC. So, MS1 na tawag sa amin, or Military Science 1. And dito, puro training ng sundalo kasi sundalo talaga yung nagtuturo sa amin. So, dahil nasa Batangas ako and malapit kami sa dagat, so, Navy nagtuturo sa amin. Pero kapag sa Lipa ata, Air Force, hindi ko sure kasi malapit sila sa Fernando Air Base. For my second semester, I have 2 major subjects and the rest are minor subjects. So let's start with the minor subjects. So I have MMW or Mathematics in the Modern World. Yes, we have math. So kahit saang course ka, kahit ayaw mo ng math, makakasagupa mo siya kasi minor siya. So it's generalized subject. You have to take it no matter what. And ito, hindi ko talaga gusto. Doon ko lang talaga nalaman na I hate math. So ngayon, ito ang laman ng MMW. Nature of Math, some basic concepts sa math. So as a psychology student, kahit anong iwas nyo sa math, we have to be a psychometrician after graduate, diba? And psychometricians, it's about the metrics. So math pa din, measurements. So we have no choice. Yung nature ng mathematics is sequence, patterns, arithmetic sequence, and geometric sequence yung inaaral. Meron ding atang logic sequence, like Fibonacci sequence, yung mga ganun. Ayoko na nga balikan yun. So, dito naman tayo sa next minor subject. And this is a science subject. My favorite. So, this is the STS or the Science, Technology, and Society. So, inventions ng science and technology throughout the years ang inaaral dito. Yung mga periods of development, industrial age, hanggang sa 21st century. Actually, for me, mas madali pa nga ito nung kaysa sa science ng high school. Kasi yun, labo-labo, di ba? Like, kada year, ang daming concepts, ang daming ganyan. Pero ito, easy version talaga siya kasi focus lang talaga siya sa inventions throughout the years. I thought wala na akong Filipino. Meron pa pala nakalagay dito. Filipino sa iba't ibang disiplina. So, natatandaan ko yung teacher ko sa kontekstwalisado. Siya pa rin yung teacher ko dito. So, nakakatuwa. I-research itong Filipino to, syempre. Pero hindi kami masyadong mabigat noon kasi SEM namin ang daming research. So, ayaw nga nang dumagdag. Thank you, teacher. So, ayun. Buti na lang. Hindi kami nag-research. Pero madalas nagre-research talaga dito. And kung tandaan niyo po yung komunikasyon sa pananaliksik sa Wikang Filipino na grade 11, hindi kayo mahihirapan dito. Kasi yung research dito is level 2 lang nun. So, parang meron na kayong overview ng mangyayari. Another English is purposive communication. So, para siyang level 2 ng oral communication nung tayo ay senior high school.
So dito gagawa pa rin tayo ng mga real life job interviews, and then yung resume mo, position paper, cover letter. So bago sa akin yung cover letter. So my last minor subject is PATHFIT 2. Kung may PATHFIT 1, syempre may PATHFIT 2. So it is a exercise-based fitness training. Para rin siyang BMI, ganun. Pero may mga test talagang ginagawa, hindi katulad dati. Meron kaming circuit training, muscles training, ganun. And then Tabata, strength training, balance and agility, and then speed and agility. Dito sa ROTC, gigising ka lang na maaga, mag-training ka lang hanggang tanghali, kainitan ng araw. So, yun lang. So, wala kami masyadong paperworks. And that, tapos na tayo sa minor subjects. Let's go with my majors. So, I have 2 majors na ngayon sa second semester. And one is about mathematics. And take note, guys, developmental psychology is part of a board exam. So, it's a board subject. Kaya talagang matindi ang kailangan pag-aaralan dito. So, let's start with developmental psychology. Developmental psychology is about development ng isang tao. Mula ikaw ay baby pa hanggang sa ikaw ay madeds na. Concepts din dito about sa love, lalo na kapag ikaw ay isa ng parang young adult, ganyan. So, kada stages ng life, mayroong nangyayaring development because development is all throughout our lives. Hanggat hindi pa tayo nadededs, may development pa rin nangyayari. So, hindi lang siya physical development. We have cognitive, we have social, and ako, kakaunti na lang talaga yung natatandaan ko kasi nasa-stress ako. But, I have knowledge, syempre naman. Pero, nakakatuwa lang kasi dahil dun sa mga nalalaman kong bago, na-apply ko rin siya ngayon. If I see a child or an infant, alam ko yung development niya, yung mga palmar reflexes niya. Nakakatuwa kasi parang natututo ka ng paunti-unti na. So, my last math subject na major naman is psychological statistics. So, dito ay naaral yung measures of central tendency, normal distribution, yung mga curves, yan, graphs, and makinig ka talaga sa stats mo sa grade 11, yung parang generalized subject, and stats mo ng PR2 sa grade 12. Kasi wow, may research ang psychological statistics. So if hindi ka talaga maalam gumamit ng mga frequency table, mahihirapan ka. So ngayon senior high ka pa lang and incoming psychology students, be attentive sa pag-aaral ng statistics. And that's it, guys. Thank you. Sana may natutunan kayo sa akin psychology subjects ngayong first year. So keep up because sa second year, sasabihin ko din sa inyo yung mga subjects na aaralin nyo. And I hope may natutunan kayo. So if you like this video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos. Bye!